Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Dati kapag kinikilig ka, noon, pwede ka pang haranahin. Pero ngayon, isang react mo lang sa story mo, be. Akala mo crush ka na kagad. Ay, grabe naman karupok niyan. Anyway, ako pa rin ang inyong kadaldalan, daldalerang atleta DJ Mara Tony. At pag-usapan natin, gusto ko yan yung mga ganyang ngiti mo, kinikilig ka. Dito ka muna, mamaya mo na siya i-chat, di pa yun awas. So, ito yung mga panahon kung saan maipagko-compare natin yung kilig moments. Yung mga throwback kilig na dati talaga kaya ka pang pagputol ng puno, be. Ngayon, isang react lang sa story mo, hinart-heart lang, kala mo cash ka kagad, kay. Alam mo, naalala ko yung nanay ko, naikwento niya sa akin. Nung unang panahon daw, kapag nililigawan siya ng tatay ko, bibigyan pa yan ng pagluluto pa yan ng pagkain. Ihahatid pa yung pagkain magmula dun sa Laguna, papuntang Maynila. At saka yung nanay ko naman, effort din talaga. Nagsusulat pa ng mga love letter. Actually, yung iba nga nababasa ko pa ngayon eh. May nabasa ko dun eh. Wanna have fun tonight? Pero ngayon, grabe na mga kabataan talaga. Ikaw ba? Ikaw rin ba yung isa sa mga tao na kapag ka nag-heart lang sa story mo, ay, Diyos ka, para ka namang tinubuan ng something dyan sa puwit mo, be. Todo kilig ka na nun, ha? Tapos meron pa, ito pa. Kapag ka Gen Z ka kasi, sinabihan ka lang, tara, coffee. Be, kape lang yun. Nilalagay mo mali siya. Ay, nako. Kaya ako talaga, pag pipili ako ng jojowain, gusto ko talaga yung mas matanda sa akin. Oo, gusto ko pa rin maranasan yung haharanahin ako, pupuntahan ako sa bahay, aakyatin yung veranda namin kahit wala naman second floor yung bahay. Ay, bakit, be? Mas magandang effort yun. Hindi kagaya ngayon, chinat ka lang, uy, tayo na. No, that's so cheap. Kaya ikaw, lalo ka na, girl. Oo, ikaw mismo. Lalo na si Alodia ngayon na nagbe-birthday. Feeling ko to si Alodia makakaharap na to ng jowa eh. Kaya sabi ko sa Alodia, yung mas matanda, mga 10 years older than you, be. Para huwag ka na sumakay sa para ma-experience mo kagad ang Fortuner, kotse agad, huwag na magmotor-motor. Pero ikaw na bahala, malaki ka na, be. Basta ang mahalaga, mahal niyong isa't isa. Pero doon nga tayo sa mas matanda, kulit. Anyway, kinikilig ka na naman. Nandiyan ka lang, ha? Tuloy-tuloy lang ang ating daldalan. Kasama pa rin ang inyong daldalerang atleta, DJ Mara Tony. At ito, saktong-sakto tong katanda to talaga sa lahat ng mga sabik na sabik. Sabik na sabik sa pagmamahal sa matanda. Here's another song brought to you by Marco Sison, Sabik na Puso. Metro